pa dyan. Meron dito.
Ay, ang gamit talaga sa lamig. Kasi ako naman.
Hello po, good morning. Kadarating lang po namin galing nagsimba. Mamaya naman po, mag-visit kami kay Mama Mary sa aming
Ano? Wala pang pamasahe.
Hello po. Happy Sunday po. Bye-bye po. Thank you sa pag-stay sa aking live. Maraming salamat. God bless us all po.